Paano magluto ng chicken curry? Madali lamang ito. Ito ang ating kailangang ingredients. Hiniwang carrots, patatas, bell pepper, luya, sibuyas, bawang at paminta. Kailangan din natin ng isang buong manok na nahiwa ng maliliit. Kailangan din natin ng gata na nasa lata. Curry powder na main ingredients, mantika na panggisa, at patis na pampalasa at pampalat. Unahin nating igisa ang luya. Isunod naman natin ang bawang at paminta. Katapos, ang sibuyas. Ihalo na natin ang mga manok. Haluan natin ng patis. Haluan na natin ngayon ng tubig. Pagkatapos, ito ay ating ipapakulo ng 15 minutes. Ihalo na natin ang mga nahiwang patatas, carrots, at bell pepper. Ngayon, ihalo na natin ang curry powder. 2 tablespoon ng curry powder, pero depende pa rin sa inyo kung gaano katapang ang inyong gusto. Pagkatapos, ipakulo muli natin ito ng 10 minuto at ihalo na natin ang gata. Halu-haluin natin ito at ating ipapakulo muli ng 15 minutes. Ngayon, pwede na itong ihain. Masarap ito kapag isa-serve ng mainit pa. Please subscribe for more recipes.